Hello, hello, mga oh, Rosalind Hell. Tamsak, tamsak. Ka-fresh man dyan ay. Sale, magpa-fresh ka kay uh, isang linggong hindi naliligo. Charot, joke lang. Dread Vehicle Kitchen Tamsak. Ayun, timpang na. Mga love shoutout. Hello, host. Tamsak dan papaya. Divina Pascual, Tamsak host. Ayun, maraming salamat sa patamsak. Palay, agba. Wala tuwad. Dread Vehicle Kitchen, tuwad. Poge, aha, poge. Bicolana goes down, tuwad, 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 tuwad. Tuwad, tuwad lang pag may time. Wala namang tuwad, oh. Tuwad, tuwad. Sa magtuwad dyan. Tuwad, tuwad na mo. Fresh pa si Haas. Fresh na fresh. Bread Bicol Kitchen. Pwede ka ba ligawan ni Bicolana Ghost? Ayan. Pwedeng pwede. Pwede naman. Charing. Charot-charot lang. Sweet Bicolana Vlog. Dan tuwad. Agoy. May nagtuwad ba? May nagtuwad eh. Wala naman na. Dan tuwad. Mega mega love shout out sa team pango og ilong. Ubad. Huwag ganon. Maging bultong ilis ko eh. Dread Bicol Kitchen. Akyat ligaw si Sweet Bicolana. Oh, yay. Sure, sure. Pahingi susi. Sure naman. Asa ang ganda do? Kay susi ano ako eh. Ubad, bilis. Huwag na. Uy, magiging bold tong LS ko kapag nakaubad. Ubad, bilis. Hello, mega love. Shout out sa ating 3 million dyan. Ano daw? Lapad na naman medyo mo. Akit ka, uy. Nang makita kita, charing. Akyat ka na, sweet. Sabi ni Dread Bicol Kitchen. Napag-isip tayo. Akyat ng lega. Umakyat ka na.
Ala, tuwad. Ala, tuwad. Ayaw, tuwad. Tuwad, mapait. Ala, tuwad na naman. Sure ba? Kala ko may tuwad. Kala ko lang pala. Tuwad, tuwad. Hello, mega mega love. Shout out sa inyo. 6 million natin dyan na nanonood. Tinayla. Ay, tuwad. Tinayla. Ay, tuwad. Daming nagtuwad. Adik TV, balot. Balot, talong, longganisa po kayo dyan. Dumsak dan tagpilag balot. Pabili ng balot naman dyan. Bili-bili. Gusto nyo ng balot? Bibigyan ko kayo. Bigyan ng jacket yan. Ako'y kukuha ng iyong jacket. Hello, sa mga tuwaders dyan. Tuwad is life. Tuwad. Tuwad pa more. Kinsa ganahan mo tuwad diha. Tuwad na mo. Dire ay, pabidyo-bidyo lang sa anak TV. Anak TV. Adik TV pala. Dread Bicol Kitchen. Oy, adik. yung adik parang ano na, adik sa rugby. Dread Bicol Kitchen. Oy, adik TV, naludan ka na po. Ayun. Wait lang po Sandali lang po mga soke. At ako'y kukuha ng ano. Hoy, nandyan ba si ano? Si Adik TV? Si Adik TV? Oy, sabihin mo kay Adik TV, naludan ko siya. Hoy, nandyan ba si ano? Si Adik TV? Wala. Si Adik TV? Wala. Nandyan, nabasa ko. Isin ko sa inyo yung ano yung sinit ng kapatid ko nung loda. Kasi nag-message siya sa akin sa intro. Ayan pakisabi nyo naman na niludan na siya. Ayan. Ano sabihin mo sa kanya, naludan siya, naludan. Sabihin mo kay Adik TV. Adik TV, naludan ka na po ni Dread Bicol Kitchen. Okay na daw, na-doubt na. Uy, anong Kasi huhubaran nag-message kita? Ano yun? Nag-message kasi siya sa intro. Sa intro ng YT ko, wala daw yung load. Meron na daw, okay na po. Ayan, Ano daw? yung resibo na nasa GCT. Sinend ko yung resibo. Di kita maintindihan. Dihan. Di kita maintindihan. Dihan. Sino tong tuwan? Sabi ko, nasa GCT. Sinend ko yung resibo. Mag-ingay mo. Sino ba to? Baka masabihan tayo na budol dyan sa load na yan eh. Papasokin mo ako.
Di ko na nagos. Baran kita kaloko. Boron po eh. Tam. Uy, Baka masabihan tayo. nandyan pa ba? Nabutan Kasi sa sunod na yan eh. sabihan mo, naludan na. Okay na daw. Kanina pa po. Kasing umaga. Ayun, ano na. Okay na po. Okay na daw. Natanggap O, na ba't yung load. Ba't nag-message sa intro? Bakit nag-message sa intro? Delete mo daw yung comment mo. Okay na, okay na. Okay na. Kanina kasi umaga yung comment. Okay na daw. Natanggap na yung load. Tanghali na ay ngayong hapon lang dumating. Oy! Boss B the Barber. Ba't nag-message? Oo, i-delete mo yun. BG lang. Okay po. BG mo Kasi na yung lahat. baka sabi... Ha? I-delete mo na yung Kaninang umaga pa yun. comment. Oo nga, pero makikita yan ng mga tao na Pa-delete na lang daw yung Kaninang comment umaga mo. pa yung comment ko, tapos ngayon lang dumating. Oo, kasi hindi sila naka-online. Ngayon lang nag-online yung kapatid ko. Oo nga po, kaya nga sabi ko, baka late mo nabasa. Oo, kasi nag-LS ako, di ba? Sabi ko sa'yo, punta ka ng LS ko. Pag hindi mo natanggap ng umaga, magpunta ka sa LS ko ng Busy hapon. ako kanina, oy. Tagal kong nagising. Alauna. Tulog mantika yan. Tulog mantika yan. Huwag ka nang magtaka. Tulog mantika yan. O, tara nyo. Oo. Hoy, Dumi ko anak ka. parehas pa yung damit natin. Parehas ng look. Ano? Adik TV. Tama na yung load na yan. Uy! Sabi ni Bicola na, Ghost. Kaloka naman to. Ha? Putol-putol yung boses mo dyan. Putol-putol yung boses mo dyan. Nagulat ako. Nagulat ako sa Nagulat. bulan. Nagulat ka sa comment niya? Ano ba naman to si Hubaran daw. Hindi pa salita. Nagalit na. Takot ako kasi baka sabihin ng tao, budol-budol ako. Pa-delete na lang yun. Ewan ko kung i-delete niya. Sa intro ko pati naman nag-message. Patay tayo dyan. Ang ingay nyo. Hello, sino ba yan? May tulog. Sino ba yan? May tulog. Sino ba yan? Ang Kumat ingay. ba yan? Ang ingay nyo. Nagko-concentrate akong tumae. Ang lakas ng boses mo, oy. Ay, malakas ba? Hello. Pahinaan ko. Hoy. Boss J bakit? ka pa dyan. BJ, Bakit? Bakit? ligawan kita. Ay! Yeah. Uy, bababa na ako. Yay. Magligawan na kayo dyan. Wag kang bababa, dyan ka lang. Ikaw yung Kung- ha? center. Dyan ka lang kung ayaw mong Kung ayaw kung ayaw mong mabudol. Cyril 25 vlog. Tuwad at tagilid na. Ayun. Tumagilid ka na. At nang Bakit tuwad ang nilagay mo dyan? Bakit? Tatawaran ko yan. Pangit. Ang pangit. Pangit naman talaga siya. Ay, Boss may Nita Barber. Nag-PM ako sa GC. Ano sabi? Hindi ko makita eh.
Nag-PM si ano, si Lolo. Anong PM daw? Anong PM? PM1, PM2, PM3. Maasar ka sa sarap, mang inasar. I need somebody to see. Oo, ate. Ate Dred. Ate Dred, pwede naman ikaw na lang yung ano. Ikaw na lang ang gumawa nun. Nawala na siya. Saan ba yun? Okay na? Ikaw na lang gumawa nun. Anong gagawin nyo? Anong gagawin nyo? Kasali. Saan na? Akit ka pa ng ligaw? O ako ang mangliligaw sa'yo? Hindi pa nga ako nag-i-start. Kinikilig ka na eh. Anong Hey! kinikilig ka dyan? Kinikilig na yan. Mamaya may Ingay iilig ka niya. dyan. Ay, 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 ay. Ang ingay niyo. Sabi ni Cyril 25 lang. Si ano, ito, si ano maingay. Kasi na, ba't nawala na si ano, si Lola? Nagde-date na sila. Nagde-date. Ano ginagawa mo dyan? Ano ginagawa mo dyan? Nagpapapugi sa'yo, bakit? Nagpapapugi sa'yo ikaw. O, tapos ikaw nga, hindi ka nagpapakita eh. Pakilakasan nga ng boses. Lakasan mo boses mo para marinig ng buong barangay. I need someone like you in my Charing! Kumanta na si Dodong. Hoy, pasok na kayo mga soke at nang maibinta ko na kayo. Hello, hello. Shout out sa 3 million viewers na puro ninja. Shout out Pulgas. Salbaheng Pulgas. Shout out sa'yo. Bingi pala yung kausap eh. Hindi ko mabasa. Tuwaran ko na ba to? Oy, wag. Oy, Tuwaran ko na? gusto mo magtuwad ka sa personal? Okay lang yun sa akin. Boss B, the barber, matulog muna kayo, haha. Ito na nga, matutulog na nga. Oy, matutulog. Oo, putol po yung buses. Ayan, anong ginawa nyo kagabi? Nag-call center. Hindi puyat ang labas. Hindi pa nakapagtrabaho. Ikaw nga, Loading, walang loading. boses eh. Ikaw nga, walang boses eh. Loading, loading. Ay, wala kang Kailan mo? boses. Uy! Wala bang boses? Meron. Wala kang boses. Meron. Wala kang ang boses. Wala. Ayaw nga Ako pala. rin yung walang boses. Okay na. Okay na. Okay na, may boses na. Walang boses. Ang bingi mo. Di kita Ang bingi mo. maririnig. Meron na.
Oh, loko. Gusto ko yung banat mo, host, kay Tuwad. Hahaha, gusto mo tumuwad ka sa akin. Hindi. Ikaw lang, kay Bicolana. Takot naman yan, tuwaran sa personal. Halika dito. Punta ka ng Pinas. Nang matuwaran ka. Punta ka ng Pinas. Punta ka ng Pinas, uwi ka na. Nang matuwaran kita. Charing! Alam ko, the best weapon nyo, tuwaran. Nasaan na yung mga sugi kong nagsituan? Labas na kayo, mga suki. Labas na kayo, mga suki na mahilig mangtuwad. Dread Bicol Kitchen, nawala. Bakit nawala ka naman, oy? Bye. Bakit ka nawala? Salamat sa video-video nyo. Salamat. Nawala yung nanligaw sa'yo. O, tinakbuhan na ako. Bakit wala sound? Hello? Hello? Wala sound. Meron na, uy. Tumakbo na yung nanligaw. Tumakbo. Ayaw niya ata. Sagutan ko na pa naman si Charing. Charot-charot lang. Busy ko lang to. May gagawin pa ako. Sige, busy nyo kayo. Busy lang. Di ko lang na, Gus. Mag-busy ka lang dyan, ha. Butihin mo yung pag-busy mo. Ah, Lead Bicol Kitchen. Matulog muna ako. May tuwad na talaga. Alam ko yan, sinong nagtuwad. Kundi sa team positive, kundi sa team otog, kundi sa team palaban, kundi sa team panga. Alam ko yung mga tuwaders na yan. Wala na kayo.
May tuwad eh. Daming tuwad. Dalawa ng taka sa akin pag nalaman ko. Hello? Hello? Hello to? Magtuwad ka dyan. Go. Kakasaya mo yan. Go, go, go! Papaya, dalawa. Sagdiiran ang datuan. Tuwad pa, Mar. Tuwad pa, Mar. Tuwad pa. Bakit kayo ganyan? Wala, ano ang ginagawa sa inyo? Haters gonna hate. Kinsa pa ganahan mo tuwad ka? Tuwad na mo.
Daan na kuglod. Agmo. Comment sa nagtuwan.
Baserira, 78, ang saya to. Sino ba yan? Baserira, 78. Secret. Sino yan? Mamaya iha ko yung mga account niya. Iha ko yung mga account mo. Mag-comment ka na. Ay, lulusan ng tuwa.
lang yan, may 20 ka naman na likes. Hello, mami. Sasha, pipi, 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 pipi. Ang galing. Ang daming liters. Liol niyo ko, malapit na ako mamuli. Sasha, pipi, pipi, pipi. Tuwan, tuwan, tuwan. Satu milyon natin dyan, may gabi. Sa Shopee, nagtututuan, tuwan, tuwan, tutuwan, tuwan, tuwan, tuwan. Da da ta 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 sa tum sa tum sa.
Mobile Legends. 5 seconds to enemy. Smash them. All troops deployed. First blood. You are been slain. Hirap lang maging vlogger. Madaming haters. Ay, haters. Magpakilala ka nga nung ikaw ay mga shoutout. Triple ka na tuwan. Savage! May challenge ako. Magtuhad kayong lahat dyan. Pag yan hindi nagbago pa rin. Manda ka sa aking 100 ninjas. Itutuwad ko sa iyo. Maniac! Savage! The enemy have been slain. Smash them. Ay, tao. Manood na mo ba? Support mo. Ay, katong dikat-dikat na ako mga 1K, di ba? Support mo ba? Support mo lang. Dali mo. Tuwad mo. Sakman na, oy.
lang ang isipin. Sana'y magkatotoo.
tuwad pa more. Wa ko kahibaw right now. Feeling hopeless na sa ang pagkaila. Kasi naginusara sa pag-ingon kong kulba kaayo. Medyo hadlok yun ko gagmahal. Habi na ko na busted. Wa ko nag-expect. Akong hinigog maldita. Pero okay ra. At least love ko ni. Lamay kay sabi ko lahat na. Ingon ko nga I love you. Kulba kaayo. Medyo hot gamahay. Sabi na ko mabaste. Wako expect. Yago na yapon niya. Gilahan. Gilahan. Ay ko di hapon niya. Sahon na tayo. Ang akong imahal. Di na muling isauban. Kahit di ko katuong nga kaming duha. Magkahigog mahay. Ako iapon di lang. Ay, binawi yung likes ko. Ano naman yun?
kahayo. Sabi ng mga mabahati, sakit nindugan ko. Sukat bibiyag ka, kaysiyaman ang pinili mo. Ang daan mong mga saan, karon hinay-hinay mong gibiwak. Ang malipayon kong mga adlaw, karon nagahilak. Kining gumako, walay pagkausap. Nalumos man sa mga luha, dili magalubad. Kining dughan ko, bisan nasakitan. Antuson kong mabiyaan, magmalipayon. Kining dughan ko, bisan masakitan. Antuson kong mabiyaan, magmalipayon ka lang. Way makapugong sa gibati ko, ang pagiguwa ko kanimo. Kung duna pa man labing lubaw sa tanan, ang ihon kong ibalik ka sa kwanin. Mahuray ang kagugnanan, ning kinabuhi. O pinangga ko, kining gugma ko. Walay pagkausap, malumos man sa mga luha, dili magalubad. Kining dughan ko, bisan nasakitan. Antuson kong mabiyaan, antuson kong mabiyaan, antuson kong mabiyaan. Magmalipayon ka lang.
Lu. Wagid ko magdahong na magdugay ta. Kay abi nako dula lang imuha. Serious dito, no dili ko makatuo sa akong pagkakuho, gipalangga ko nimo. Karon ang pinganti ka, di pa hilakon, di na. Kaginigdoghan ko, ako nang isirado. Wala na'y makasulod tungod sa imong magkahinaon sa man ikaw gyud akong love. Ikaw lang gyud ang ako ang pirmi nga mahalon. Pabagbi man ang lingog ang atong nga panahon. Kasakit wa kalipay ang atong maangkon. Dili na ko mangita pa. Ikaw lang gyud permisa. Wanay lain pa. Chipmunk shout out. Mapay. Charing. Lu. Oh yeah. Dili na ko mangita pa. Ikaw lang gyud permisa. Wanay lain pa. Lu. Iyang labuan ay silbi. Kagibiyaan siya sa iyang forever. Kay gatong nagkuyog mi. Nangalit siya sa ko kag tagay. Kay kuno siya daw na bigo. Naglibog iyang mind, sakit ang heart, wa ka mag-on, merisin, bulan na siyang life, kay wa na inspiration, maong sigig lagtagay, kay wa na inspiration, halay nung permi, at dangduan sa'yo ng giti, Tubag kay mahalang grito. Kay ngano, og ngano ubog termi. Iyang uyab nanay furalan. Nawag ang paglaom ang iyang kinabuhi. Sa inuman permi nakatambang. Ika'y
ko no, siya daw nabigo. Naglibog siya may sakit ang heart. Waka mo ba nirisin, pulan na sa iyang life. Kay wanay inspiration, mong tigil tagay. Kay wanay inspiration. Halay nung pirmi, utang tuwa sa manang gite. Tuwa kay mahal ang readers ka mahal. Alay nung pirmi, utang manang gite. Tuwa kay mahal ang readers. Napulan na sa iyang life, kay wanay inspiration. Mong sigil tagay, kay wanay inspiration. Tambagi kong mangitag sumbagay. Ayaw lang tambagi, pikso si kamay. Ayaw lang tambagi. Sayang time sa atong life, abi kay layo man ta siguro ta. Nasumpag, grabe kalikot. Unta someday, may ikaw na ug ako. Ikaw lang ang someone nga never na akong ilito. Kay dilim kung lagyong tagsaray makasurvive. Kasagaran magbulag-walay forever. Dilalim kung lagyo tawag jat lang gyud permit. Di magakus, di malukan ang tawo nga gigig. Kanta na lang tani kay wapay. Hello. Hello. Hello everyone. Yun man. Kay naigugmang tinuod.
Big chance. And let me see the parts of you that were not that good. And when everything makes sense, then everything is like a good moment. Ipanggawa ko, matot sa pulong ko. Uy, tawa ka sana mo, uy, uy, uy. This song is dedicated to my batchmate. Please don't you were the best. I guess I always felt that we were blessed. And I feel that we stand. Sometimes we talk the hard road, and I always going through. If I had only one friend left, if I need a wing, times the world was on our side. Sometimes it wasn't fair. Sometimes it gave me a feeling. Sometimes it made the dream come true. If I had only one friend left, I know I need to be you. Someone who understands me and knows me inside out and helps me get together and believes without a doubt that I could move a mountain. Someone to tell it to. If I had only now wala na sila. You're together. It made the dream come true. If I had only one friend left, I know I need to be you. Someone who understands me and knows me inside out and helps me keep together and believes without a doubt that I could move a mountains. Someone to tell it to. If I had only one friend left, I wanted to be you.
panahon ng pagkakataon, may babalik ba ang kahapon? Natandaan mo pa ba, Lo, na tayong dalawa ay unang nagkita? Panahon ng awas masahan, taninig ng mga bulaklak at dahan. Simula ng araw at tula. Lo, katinay ka na ba? Baba, ng tayong dalawa at ang inalay kong gumamila. Maghanap ng may sanalang pasikat, malayang tulad ng mga ibon, ang talunan ng ating kahapon. Ang huli ang punot halaman ay kabiyak ng ating gunita. Sa paglipas ng panahon, bakit kailangan pa'y lumisang? Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? At tulad kong rin ang iyong pananawik, panayang dating kanlungan, ating tula at pangarap, ay ang naghahuna sa amanapin pa. Lumilipas ang panahon, may babalikin sa pagliyaw ng unat halaman. Bakit kailangang lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Lumilipas ang panahon, may babalikin ang pagyaw ko na tanaman. Bakit kailangang lumisan? Panahon ng pagkakataon, may babalik bang kahapon? Like we always dream, starting out our life together.
water, and land is in your eyes. Love is in our hearts. I can't believe you're the only one forever. I've been rehearsing for this moment all my life. So the notes are now. If the feeling starts to carry me away, on this day, I promise forever. On this day, I surrender my heart. His heart is just a band. Orang pemulung. Ang ganda nila. Sikat na sila. I don't know things, but when we first met, I got so nervous. In that very moment, I found out. Look, half the world is sleeping, half the world's awake, half the weird and hearts beat. I've just heard the breath, I have the trouble, been myself everywhere. I was to know what a journey it has been, and the end is not in sight. And the stars you tonight, underbound to guide my way. Daddy, song is dedicated to my Lolo. Back when I was a child, before I turned off all the innocence, my father would lift me up and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs you would carry me.
ako'y bata pa. Nang iwan ako ng aking ama. Na'y namuluhan na. Di kaya ni nanay ang iwan niya. Sa'kin ay may bumulong. Sabi ni tatay na huwag iiyak. Lingkod ako, aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap siya, at masabi ko na mahal kita, ama. Ang witing to ay alay ko sa'yo. Kanama, mahal kita, o aking ama. Lu. Lu. Ko at sinanay, niniisip ka. Sa naginip na lang tayo nagkikita. Kulitan natin. Mga alaala mo nung kasama ka. Plus na galing sa'yo. Na mga payo na tinuro mo. Pinamlilimutan. Aking ama. Kung may pagkakataon na mayakap ka, na nasabi ko na mahal kitang ama. Ang witing to ay alay ko sa'yo. Mahal kita, o aking ama.